Mga ka-disciple, napansin mo ba sa dami ng wika sa mundo, bakit sa simbahan may Latin pa rin hanggang ngayon? Hindi ba luma na yan? Kasi minsan, iniisip ng iba, brother, di ba mas madali kung puro Tagalog o English na lang? Pero kapag mas naintindihan mo kung bakit, makikita mo, hindi lang ito tradisyon, kundi napakalalim na dahilan ng simbahan. Alam nyo, mga ka-disciple, sa unang panahon ng simbahan, Greek ang karaniwang gamit sa liturhiya. Pero nang lumaganap ang pananampalataya sa Roma, ginamit nila ang Latin kasi ito ang opisyal na wika ng Western Roman Empire. Over time, ang Latin naging tulay ng pagkakaisa. Imagine, iba't ibang bansa, iba't ibang kultura, pero kapag nagmisa sa Latin, iisa ang dasal, iisa ang unawaan, para itong language of the family ng simbahan sa buong mundo. Tatlong malalim na dahilan kung bakit nananatili ang Latin. Unity ng simbahan, sa Latin Mass, kahit nasa Africa ka, Europe o Asia, pareho ang dasal. Walang malilito, walang mawawala sa pagkakaisa. Proteksyon sa kahulugan. Hindi tulad ng modern languages na nagbabago-bago ang meaning ng words. Ang Latin ay stable, kaya hindi nasisira ang doktrina at hindi nade-deform ang dasal. Sacred at timeless character. Ginagamit ang Latin para ipaalala na ang misa ay hindi ordinaryong event, kundi isang banal at walang hanggang misteryo. Para bang hinihiwalay tayo nito mula sa ingay ng mundo at inaangat sa presensya ng Diyos. At kahit pinayagan na ng Vatican II ang paggamit ng local languages, nananatili pa rin ang Latin bilang official liturgical language kasi ito ang ugat. At ugat, hindi basta-basta pinuputol. Kaya mga ka-disciple, tandaan natin, ang Latin sa simbahan ay hindi lang old school. Ito ay ever ancient, ever new. Tradisyon na buhay pa rin para panatilihin tayong nagkakaisa at nakaugat sa pinagmulang pananampalataya. Ako si Brother Rai at dito sa ating pananampalataya, mas malalim ang dahilan kesa nakikita ng maka. Follow me para sa mas maraming ganitong gospel truths at trivia na nagpatalalim ng iyong pananampalataya. God bless!